May langgam. Nak! Nak! Greg! Good evening. It's late to be. King is not it. Yes. But it's still working. That is the life of mother.
Yes, I understand that well. Stick around to keep you company if you want. Hello, where are you from?
Manipis kasi yung plastic ng Skyflex. Pag sinabit natin, malalaglag. Kaya nilagay ko siya sa ibang plastic. Ay, I have to follow. My God. Buwan. Ah, thank you. Thank you, many heart. Many heart. Hi. Hello. Tag price. Ayan. Tago natin to kasi pwedeng pagbigyan ng mga itlog pag may bibili. Ay, diba? Hello, good evening sa inyong lahat. Kumusta kayo?
Gatas. Gatas. Pop. Pop ice candy. Ice cream. Yung tatlohan. Kailangan i-plastic natin. Ito ay ano, gummy. Pinalastik ko siya kasi ito siya sa garapan. Lagyan natin siya sa garapan. Ito ba? Tapos meron pa ako isa dito ang dami. Ang dami. Meron isa. Dalawa yun. Ayan. Ito. Warm. Snake. Gummy snake. So, i-mix ko din siya doon. Ito tubuin kaya tayo din. 20 pieces. Ayan. Ouch. Wrong. Wrong. Ewan ko kung may kita tayo din. Masyado kasing mahaba kaya pinutol ko. Kasi konti na lang naman yung sitcom. Diba? Parang hindi niya na. Tapos ang cute to. Candy. Benny Bean. Bilog-bilog ang laman niya. Ayan. Bilog. Bebenta natin siya ng 10 isa. Iteten natin siya. Iteten. Sabit natin.
Bean. Coffee. Magkano ng kape sa inyo? Sa amin, 16 na. 16 na yung twin pack na ganire. Diba? Pamahal na ng pamahal ang mga bilihin. Pero yung sahod, ganun pa rin. Yan, bumili ako ng Stiko. Stiko. Stiko nita. Hindi. Lumagapak. Lollipop pala wala. Lollipop. Nakukubaran ako. Tapos, Joy Dishwashing. Ibibenta siya natin ng 35 each. Tapos, i-display tayo. Tago ko muna to kasi wala akong space. Ayan, bumili tayo ng Yakult tsaka ganito. Yakult tsaka baka. Ayan. Tapos ba? Meron din akong display yan. Magre-wrap tayo nito. Kasi yung kanyang stick, ilalagay na natin siya sa garapon. Ito yung maliit na stick. Ang cute. Oh, sabit mo. Babayaan mo na naman dyan. Mabuti na yan mga pala. Hindi pala siya yung ikwento. Ano, di ba, nag-aantay kami ni ate dun sa may antahan doon. Nakatawid na kami. Tapos, may ilang, tricycle lang dumaan. Tapos, sabi ko kay ate, sumakay na kami doon. Yun, pagsakay namin, may kaibigan pa naman ako doon. Doon tayo sa labas. Huh? Doon kami sa labas sumakay. Sabi ko, ako na mauna. Hindi, ako na muna. Pag tumalikod siya ng ganon, tapos biglang may motor na mabilis na dumaan. Di sumabit yung motor ko sa may bag ng klase ko. Ay, ng kaibigan ko yun. Nagdagasa siya doon. Tapos sira yung bag ng kaibigan. Tinulungan nga nung Yung rider. Hindi, nagka-traffic enforcement. Pero yung nakasabit, umalis na. Oo, yung kaibigan ko, dahil lang. Hindi na lang siya sa layo. Putik din naman lang tinulungan. Hindi, yung pagkakamali yung motor, ang bilis niya.
Sanin mo itong asukal. Hindi naman siya mabilis eh. Hindi naman siya nabata. Mm. Kahit dalawang baso lang. Dalawang baso lang na. Mega sardines. Gusto mo maging milyonaryo, sumali ka sa kanila. Promo, may QR code daw. Lalagyan ko siya dito sa taas. Nahuhubaran kasi ako. Mga chichirya na lang to sa sabit ko na lang. Stapler ko. Dito muna kayo. Diyan.
Max Candy. Wala na tayong paglagyan. Wala na tayong paglalagyan. Dito ko na lang siya sa... Alam nyo guys, nakakatakot yung talaga mag-live na. Naka-live ka tapos bigla ka na lang nagpagbabaril. Yung sa Kapitan ngayon, trending mo sa Facebook. Tawag. Parang nakakadala tuloy mag-live. Ano ba yan? Puno. Max lang naman. Max Candy. Lollipop ang wala pa tayo. Ayan tayo. Ginisa mix and then magic syrup. Hindi tinata ko ng bait. Pero parang wala akong dinampo. Direk, yung pinakukulo, anak. Ubo-ubos yung gasol. Meron na. Bitchin na.
tapos sa mga ganyan, oh. Ang unahin yung, uy, ang unahin yung mga ibenta, yung mga maliliit. Gawa ng ibig sabihin yung mahaba, bagong bili ko, ha?
Hindi kasha. Liit. Okay. Drek! Halika saglit. Halika.
gusto mo kay Kuya Emil mo? Ikaw kukuha lang niya to? Ha? Kukuha lang niya to? Ang karaan pa yan. Kailan? Hindi pa siya nakakapagbayad siya. Ito, di ba nabayaran na niya? Tapos nanguha siya ulit. Kay Kuya Emil mo yun kuha. Tapos ito kay Ate Roslyn. Tapos ito, hindi pa binayaran ni ate. Chen, Ano yan? keratin block. Hindi pa ata. Hindi pa. Kailan na kinuha sa'yo yun? Karaan din. Magkasunuran lang sila ni Emil. Mm-mm. Ayan. Parang masarap. Ano siya? Tamis. Grabe naman yung tinapay na to. Bukod sa nababalutan na siya ng matamis at chocolate, yung loob pa niya, sponge. Lambot, grabe. Sarap. May marshmallow sa loob. Ang sarap. Okay guys, bye-bye.
salamat sa panonood.